Kwento mo, sing-iksi ng pasensya mo. Kailangan mo ng agarang payo. Dito man o dyan, ika'y pakikinggan ng programang Doon Lang. Doon Lang. Doon Lang. I knew that I would not. Feel Good Friday, mga kabisyo at mga kaloyal. Ngayong 6:29 ay napapakinggan nyo na po ang cool na angkol na mamaya po ay maririnig nyo. At hot na hot, Angkol Dagol, yan. Ay, nakukulang. At hot na Tita Tanya Chinita. At para po ikaw ay makapagpayo sa ating letter sender na si Jerome Vicente, i-chat mo na po ang iyong payo. Hanapin mo na ako sa Facebook, Tanya Chinita. Yung merong 1.2 million followers sa Facebook, yun po ang aking official Facebook account. Or sa Instagram, hanapin mo na Tanya Chinita, yung merong 150,000 followers. Yun po ang aking social media sa Instagram. Magpayo ka doon, babasahin na po natin yan maya-maya. Plus, shout out na rin sa lahat ng ating mga kaloyal na nakatutok ngayon sa Busman yan, Tricycle, UV Express, san pa sa Palengke. Nasa pa kayo sa karinderya? Nasa truck? Nata-traffic? Sa Grab, sa Angkas, at kung saan man kayo, libreng-libre po na payuhan nyo si Jerome Vicente. Again, na Tanya Chinita po sa Facebook or Instagram, Tanya Chinita. Samantala po, bigyan natin ng respeto ang nakakatanda na magpayo para kay Vicente. Tawagan po natin si Mang Kanor. Tawagan natin. Wait lang ha. Opo, tawagan po natin. Eto po. Wait lang po. Mag-chat kayo. Babasahin ko yan maya-maya. Ha? Mag-chat po kayo. Tatawagan lang natin yung nakakaedad. Hello? Hello? Si Mang Kanor. Kailangan ng payo. Yun ni Jerome. Time na ba ako? 3 hours na ba? Pa? 3 hours na ba? Time na ako? 3 hours na ba? Ay, nasan ka ba kasi? Nag-check out. Teka lang, hindi ka marinig na malakas. Teka lang. Rinig niya ba? Rinig ba dyan, Jerome? Hello, narinig mo. Hindi ba rinig, Jerome? Hello? Ayan, hello! Ay, magandang umaga. Opo, hello po. Payuhan, narinig niyo po yung problema ni Jerome? Si Jerome nga, pupunta sa check out na siya. Ano yung problema ni Jerome? Wala akong pakialam sa problema niya. Sabi ko pa naman magbibigay kami respeto sa'yo sa nakakatanda.
Parang ibang respeto yung gusto ko. Ganito po, Mang Kanor, nasan ka? 3 hours na, mag-check out ka na dyan. 3 hours na pala. Opo. Eto, Mang Kanor, bago mo tawagin yung hotel attendant dyan, kasi si Jerome, yung asawa niya nagpapaalam pupunta sa birthday ng ex-mister niya dahil birthday. Sabi, kung mahal mo ko, papayagan mo ko kasi past is past, tsaka tatay ng anak ko yun. Papayagan niya daw ba para sa'yo? Alam mo, kung hindi ako payag dyan. Kasi kahit sabihin mo past is past, never discuss. Baka may mangyari na naman. Ganun ba pag mag-ex nagkikita, may nangyayari ba? Ganun ba yon? Wala. Liwanag na pala, ang tasa ng araw. Pwede, nag-jogging ako dito sa Skyway. Akala ko ba naka-check-in ka? Ba't nasa Skyway ka bigla? Bilis akong kumilos Kanina, check out pala ngayon sa Skyway na. So hindi mo papayagan? Kahit tatayo ng anak niya? Kung ako. Ikaw ba tinatanong ko? Sino ba tinatanong ko? Huwag lang tayo magalit siguro. Gising mo ako, tapos magalitan na pala ako. Bakit ka natutulog? Naka-check-in ka, natutulog ka? Ang KJ mo naman. Kung na-check-in ba, walang tulugan. Uy, tama lang. Wala! Sinusulit yung 3 hours. Ganun. Actually, 12 hours yung kinuha ko, promo yun Pwede naman siguro tulog kasi kung alam nga naman 12 hours na nag-siga akong mata. Di ba? Opo. Pero hindi ako papayag. Hindi. Paano mo sasabihin? Halimbawa ako yung asawa mo. Mahal, kung mahal mo ko, papayagan mo ko kasi past is past. Wala kang magagawa. Tatay ng anak ko yon. Sagot. Ganon pala. Para walang issue sa'yo, sige, pumunta ka. Mahal kita, tatay ng anak mo yan. Sige, pumunta ka. At pupunta na rin ako sa nanay ng magiging mga anak ko in the future. Ha? Pupunta rin. So, ganon. Mars Trixie! Andyan ka, tabi ka ni Mars. Mars, andito lang din ako. Mars, ako yung ka-check-in nilang Kanor, Mars. Mars! Hala, Mars! Bakit naman daming lalaki? Mars! Hindi ko sinadya, Mars! Wala akong choice! Parang nahahawa ka na sa akin kung kanina. Patawarin mo ako, Mars. Pero doon natin sa problema nila, Mars. Huwag na sa problema ako. Sige. Mars, paano yun? Mars, kung ako yung babae, may delikadesa ka, huwag ka nang pumunta. Alang-alang sa iyong asawa, respeto mo, kahit tatay pa ng anak mo. Tapos sa iyong relasyon nyo, huwag mo nang umpisahan sa simula na mag-umpisa na naman kayo. Naintindihan mo? Sandali, Ay, hello, ma, magbayad. Kaya pa? Sige, magbabayad lang sana ako ng... Bibili sana ako ng sardinas dito. Skyway pala yun. May drive-thru pala dyan ng sardinas. Kaya nga, Mars, akala ko may sardinas at noodles. Nagugutom na kasi ako. Para saktong busog na akong pagdating dyan. Alam ko tindahan. Diyos ko, tollgate pala. Sorry na. Baka customer service yan. Tanong mo kung saan yung CR. Yan na nga, Mars Basta ako, Mars, hindi ko papahayag. Hindi ko hayaan pumunta pa siya doon. Baka balik ang mga katas ng nakalipas. Kaya nga Mars, hindi ka napapasok. Mars? Hindi ka naaabot sa katas ng nakalipas. Ay, may programa bang ganyan? Award na naman ang Sukens. Bunot-bunot. Mars, gusto mo pa ba magpatuloy sa buhay? Kayong nanalo sa fans ka nito, Mars. Mabubunot ka naman ako. Mars, ano nangyayari sa'yo, Mars? Mars? Mars, hindi ka
pasweldo. Yung cheque mo pa naman, pipirmahan na lang. Sorry! Sorry talaga kasi, Mars. Papuntang Baguio pala itong Skyway na to. Alam ko pa sound. Napakawalang hiya. Palay! Nasa T-Flex ka na pala! Mars, oo, Mars. Makahabol ba ako sa katas? Mga Monday na katas, Mars. Mars, mabubunot ka! Mars, ibabunot ko na lang yung mga ipin ko. Mars, sa tabla na to. Mars, isa-shoutout ko lang Eto, shoutout sa Egypt employee ng BTCS, sa driver si Villarreal, sa Pau, si Tarosa, Valenzuela po kami tuwing umaga, boses mo naririnig namin, baka naman, sabi ni Paul Tarosa. O, batiin mo, Mars, si Paul Tarosa. Paul G? Paul G? Hindi, Paul Tarosa. Paul T. Paul T. Paul Tarosa. Babatiin kita. Paul Tarosa, magandang umaga po, sir. Sir? Baka huling bati mo. Sir. Mars, baka huling bati mo na yan. Sir, bawa ka, sir. Sir, bata pa ba ako, sir? Uy ka. Baka huling shoutout mo na yan. Gawin mo na lang. Mars, wag naman ganun. Maluwi ka, Mars. Parang pinutulak Mars, sa nagbabagang apoy. Mars, may tatanong ako kay Mang Kanor. Ay, kumusta kayo dyan? Mang Kanor, bakit ba, nalasing ba si Uncle? Hindi siya nalasing. Ano po? Ang over lang siya sa kanyang birthday. Hindi naman siya nalasing. Kala ko kasi hindi po nakatulog eh. Baka pagod na pagod. Pagod na pagod. O sige, sige po, magpaalam na po kayo. Last na ba yun? Paluoy mo. Opo, 1 minute na lang. Go po. Sige, pakalam. Chicken ta ulit, Trixie. Total, wala naman na. Hoy, mga tumahimik ka. Pabush ka. Bye-bye! Ingat! Ay, mga kabisyo, mga kaloyal. Tumutok lang po kayo sa Love Radio dahil bibigyan po namin kayo ng mga tugtugin ngayong umaga, ngayong Feel Good Friday. Samantala, ingat po sa lahat ng nasa-traffic at sa lahat ng late na sa trabaho. Abot pa yan! Si Uncle lang hindi abot. Happy last birthday, Uncle, for this year. At eto na nga, mga kaloyal. Hanapin niyo po ako sa Facebook at si Uncle Dagol, Tanya Chinita or Uncle Dagol. Ito po ang number 1 sa mga sasakyan at sa mga tahanan. 90.7 Love Radio. Feel good morning. This song is brought to you by